Magandang umaga Pilipinas, isang oras na naman ang siksik sa makabuluhang impormasyon at napapanahong balita ang aming ihahatid sa inyo. Magandang umaga, Yusek. Ngayong umaga kasama pa rin ang mga kawani mula sa mga ahensya ng pamahalaan. Ating bibigyan po ng linaw ang mga issue at mga katanungan kaugnay sa mga hakbangin ng pamahalaan sa ating laban sa COVID-19. Ako po si Aljo Bentijo. Good morning Aljo, sa ngalan ni Secretary Martin Handa mula sa PCOO. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio at ito ang public briefing #LagingHandaPH. At upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lamang makakasama natin sa programa sina Commissioner Grego Bellica, Presidential Anti-Corruption Commission. Ambassador Jose Santiago Santa Romana ng Philippine Ambassador to China. At Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Mga kasama rin natin sa pag-atig ng mga balita, mga PTV correspondent mula sa iba't ibang probinsya at ang Philippine Broadcasting Service. Samantala, para naman po sa inyong mga katanungan, bari kayong mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala, sa panahon ngayon ng COVID-19, kailangan pang mas palakasin ang pakikipagtulungan ng mga ahensya ng pamahalaan sa isa't isa para mapunan ang pangangailangan ng taong bayan sa ilalim ng Republic Act No. 1194 o ang Bayanihan to Recover as One Act o mas kilala bilang Bayanihan 2. Ito rin ang pakiusap ni Senator Christopher Bongo sa national agencies na alamin ang mga ito ang kanilang mga responsibilidad at mandato sa panahon ng krisis. Kamakailan ay nakiusap ang senador sa Department of Budget and Management o DBM na ibigay na sa mga ahensya ang budget na hindi pa nila nakukuha para mapabilis ang serbisyo sa mga tao. Umayag naman si DBM Secretary Wendell Avisado at sinabing mayroon na siyang marching order sa DBM at may lalabas ng pondo within 24 hours basta't makapagpasa sila ng kaukulang requirements. Binigyan din ng senador na nakikita niya ang sitwasyon ng mga tao at totoong hindi madali ang pinagdaanan ng ilan dahil sa pandemyang ating nararanasan. Kaugnay nito ay nagkaroon ng sariling distribution of assistance ang opisina ng buting Senador Bongo sa mga nasunugan sa Cainta Rizal at Tondo, Maynila. Sa Barangay San Andres, Cainta, bukod sa tulong ni Senator Go, ay dumating din ang national agencies gaya ng DSWD at DTI para mamigay ng ayuda. Sa Barangay 210 Zone 9 sa Tondo, naroon din ang National Housing Authority para tulungan ang pamilyang nawalan ng tirahan. Hindi lang sa mga nasunugan kundi pati mga nasalanta ng baha ay binigyan din ng assistance ni Senator Go sa Lucena, Quezon. Kasama rin dyan ang mga biktima ng storm surge sa Sultan Kudarat sa Mindanao. Damahagi si Senator Go ng financial assistance, grocery packs, mga vitamina, face masks at face shields. Ilan sa mga biktima ng mga naturang trahedya ay nabigyan dyan ng tablets para sa online class ng kanilang mga anak at bisikleta para sa mga nahihirapang mag-commute papasok ng kanilang opisina. Alam mo Aljo, talagang mahalaga ito lalo na sa panahon ng pandemya. Kailangan ay magbayanihan tayo. Opo, Yusek, salamat naman at nagtutulong-tulong ang ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito ang isa pang istorya ng pagbabayanihan. Magkatuwang ang Department of Social Welfare and Development at Department of Trade and Industry sa pagbibigay dagdag na tulong at dagdag kapital sa mga nagnenegosyo. Kahapon sa Caloocan City, nagpadala ng financial assistance at food packs ang DSWD at livelihood assistance ang DTI sa 877 market vendors na may Paho Public Market at Larangay Public Market sa lungsod. Bukod sa ayuda ng gobyerno, may hiwalay din tulong na ipinabot si Senator Bongo sa mga market vendors na mahagi siya ng food packs at pinayuhan ng mga vendors na makipagtulungan sa gobyerno ngayong may COVID-19. Mahalagaan na nagamitin ang ipinamigay na face mask at face shields at sumunod sa social distancing protocol lalo na't marami ang mamimili sa mga palengke. Inalam din ng senador ang ilan sa mga hinaing na mga market vendors.
Kaugnay nito, gusto pang palakasin ng Senador ang agricultural sector ng bansa dahil malaki ang kontribusyon nito sa pagbangon ng ekonomiya sanhi ng pandemya sa kanyang manifestation speech sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture na nawagan si Go na protektahan ang local farmers sa bansa laban sa sindikatong rice traders at illegal rice importers para mapalakas na rin ang programang Plant ng Department of Agriculture. Nating hayaang tuluyang maghirap ang ating mga magsasaka. Unahin po natin ang kapakanan ng ating mga magsasaka. Partikular na po ang pinakamahirap po sa kanila. Huwag po natin silang hayaang magutom. Kawawa po. Kita niyo po nagpapakainit po araw-araw po. Ay, mga kababayan natin para lang po kumita. Bigyan po natin sila ang lahat ng mga kailangan nila para makabangon muli. Let us provide them with mechanisms that will secure their welfare and benefits. Usapin sa COVID-19 vaccine at sitwasyon ng ating mga kababayan sa China ang ating alamin kasama si Ambassador Jose Santiago Santa Romana, Philippine Ambassador to China. Magandang araw po, Ambassador. Magandang araw at Opo. Ambassador, una po sa lahat, kumusta po ang kalagayan ng ating mga kababayan na nandiyan po sa China? Sa kabuuan naman ay mahusay at hinggil sa COVID-19 pandemic situation dito sa China ay halos kontrolado na yung domestic local community transmission is basically down to zero. Ang problema lang talaga dito yung tinatawag na imported cases o yung mga Chinese citizens na galing sa labas na pagdating sa airport, pagkatapos mag-swab test ay lumalabas na meron ng dalang virus. Kasali na rin dyan ang mga dayuhan. No? Ngayon sa hanay ng mga Pinoy, yung mga dito nakatira at nagtatrabaho dito, sa ngayon ay mahusay ang kalagayan nila. Ang meron lang ilang kaso na nagkaroon, mga Filipino seamen na working on Chinese or foreign ships na nagdadock sa tapos pagkatapos subject sa swab test ay merong ilan na nagtetest ng positive kaya sila ay dinalagay kaagad sa quarantine at dinadala sa ospital. As of now, though the situation is quite good, naka-recover na ang halos lahat o karamihan sa kanila. So overall, mahusay ang sitwasyon naman ng mga Pinoy dito sa China. And I'll explain in a while kung ano ang ilang problema meron pa. Opo, Ambassador, sa ngayon po may mga kababayan pa rin po ba tayong humihingi ng repatriation assistance sa ating embahada? Yes. Yun ang gusto ko nga ipaliwanag eh. Ngayon, karamihan ng humihingi ng repatriation flight ay itong mga Filipino seamen na stranded dito. Ibig sabihin, they're working on Chinese ships or foreign ships, pero nagkaroon ng economic problems or financial problems yung kumpanya. Kaya nandun lang sila sa laot. I mean, they're off the ports of China kasi nag-iingat ang China na against imported cases at saka ang patakaran dito ay huwag pababain sa barko yung mga nag-iintay ng mga dayuhang seaman. So, in case of these Filipino seamen, they want, since waiting, some of them have been waiting for days, for weeks, and so they want to disembark and they've been asking for help to be repatriated back kasi either tapos na yung kontrata nila or hindi na, wala na trabaho. Kaya yun ang pinaghahandaan namin. All the diplomatic, the consulates around China are preparing for a repatriation flight that is being planned by DFA, particularly the Migrant Worker Affairs, no? At hinahanda nga ito baka sa susunod na mga linggo. Ang plan ngayon ay sa early November or mid-November at latest,
to organize another repatriation flight. As you probably know, there were before, ang kaso, yung mga Pinoy na nawalan ng trabaho, na naghihintay lang dito at nahihirapan, kaya they wanted to go home. Na ayos na yon at noong Agosto, merong isang grupo nanggaling sa Beijing, no? August, September, there was another group in Shanghai, as well as in Guangzhou, no? So, naayos yung ganung problema. Ang problema ngayon ay yung mga stranded seafarers na nahirapan na dahil naghihintay lang sila sa barko at walang plano. Yung may-ari na dahil because of financial problems cannot pay them or their contracts are over. So that's the one we're focused on right now. Opo, Ambassador, aside from dun sa mga stranded na seafarers, ilan pong mga Pilipino yung estimate lang po na makabalik na nagpahayag na nais nilang makabalik na o repatriation dito sa Pilipinas? No, actually, it used to be in the hundreds, no? But most of them have gone home. Ang natitira na lang ngayon, I think, is less than 100 or a little more, no? Pero one flight will be able will suffice for now, one repatriation flight, and we hope this will be it. Ang lumalabas na isa pang problema ay yung mga nagtatrabaho sa China na mga Pinoy na umuwi nung bago na ng lockdown dito, tapos hindi na makabalik. Ngayon gusto nilang bumalik, mga for 300. At its height, it was around 500, but the DOLE is now organizing a charter or 2 charter flights for around 300. At yun din ang pinagtutulungan namin na clearance from the Chinese authority para matuloy ito. Kung matuloy ito, baka sa linggong ito or sa susunod na linggo, magawa na ito. No? Ang plan nga ay we're really trying hard to get the clearance for this repatriation. So dalawang klaseng problema. Isa yung repatriation mula dito, mga stranded seafarers, pauwi. At meron din mga stranded Pinoys na nagtatrabaho dito pero nasa Pilipinas na hindi makabalik dahil halos walang airline na no flights available or kung meron man county lang at mahal pa ang ticket, no? One-way ticket, 100 pesos. Looking for low cost or the usual airline flight. Kaya tinutulungan din ng gobyerno, particularly yung DOLE at saka DFA para maka-charter ng flight para makabalik sila at makatrabaho ulit. Opo, Ambassador, pero kumusta na po naman ang status sa development naman po ng bawat vaccines na pinag-aaralan ng China at ano-ano po ba yung uri ng COVID-19 vaccines yun daw pong posibleng maaprobahan na for distribution? Okay, the Chinese authorities announced this week that they are close to the regulatory approval for general use of Chinese, no? There vaccines na ngayon nando sa final phase na tinatawag na phase 3, no? Kasi yung phase 1 nag-umpisa na yan noong June pa eh. It started with several dozen volunteers. Phase 2, several hundreds. Ngayon they are in phase 3, the final phase. One vaccine, over 60,000 yung kanilang volunteers. Another vaccine, they're talking of 50,000. Kaya, one Chinese official has, during the press conference, actually announced that perhaps as early as next month, coming soon, in November, there could be the regulatory approval, or the Chinese FDA would announce which of the 4, or all of the 4, whichever, they're now being evaluated kung pwede na for general use. So, that is what we're waiting for. Now, the Chinese pharmaceutical companies are already producing, of course, these vaccines on a limited scale. Pagka nagkaroon ng approval by the Chinese FDA, and then they plan to ramp up production. During their announcement of this
the Chinese health officials, as well as the Chinese pharmaceutical companies, and from the reports in the Chinese official media, they're talking of possibly ramping up production by the end of the year to as much as, they're talking of hundreds of millions of dosage, as much as 600 million dosage once there is approval, no? And after approval next year, they're talking of as much as 1 billion dosages, no, of this vaccine. So we'll know soon kasi ini-evaluate yung data at yung results ng phase 3, the final phase. The initial report, according to these Chinese officials, walang adverse reaction sa clinical trials, no, this. So the prospects are quite bright, and the question now, of course, is the Philippines is one of the countries for China, no, in terms of the distribution and deployment of the vaccines. Of course, madami pang pag-uusap dyan. What our embassy is doing is facilitating the communication between, of course, DFA and then the lead agencies of vaccine, no? DOST, DOH, at saka, of course, DBA, no, in terms of procurement. So we're facilitating the communication, but there's still a lot of contacts, of exchanges that have to be made. We're in the initial or the preliminary stage. So right now, the important thing is to wait for the final announcement by the Chinese of which vaccines are going to be approved, and then when they start the production, when they're ready for distribution, then there are obviously more diplomatic talks that will have to be conducted. So yun ang outlook as of now. No? Opo. Ambassador, may pinadala pong tanong ang ating mga kasamahan sa media. If I may, Ambassador, tanong po mula kay Yes, sure. Thank you, Ambassador. Mula po kay Athena Imperial ng GMA News. Ang tanong po niya, may chance po ba na magdagsaan ng turista sa China for a chance to get experimental vaccine shot? Sorry, magdagsaan ng Chinese tourists Ang mga turista po get pupunta sa experimental China. shots? Opo. Para daw po magkaroon ng chance. Well, Yung mga turista po na bumalik pupunta... ang tourism sa Pilipinas, ganun ba? Hindi po. Yung pupunta po sa China, magtuturi sa papuntang China. I see. Okay. First of all, the Chinese are not encouraging international tourism at the moment kasi nga ang nakatutok sila sa international arrivals kasi halos zero na community transmission dito, kaya hindi pa bukas ang pintuan ng China for tour. Fortunately, you cannot join the tour and come here and get a vaccine, no? However, neither to the Chinese government recently just announced sarado din, no? They won't allow their Chinese tourists to go abroad right now kasi tuloy pa rin yung global pandemic. Pabas yung mga Chinese tourists tapos ma-infect at dalhin nila dito yung virus. Ito na naman ang problema. Kaya they're trying to, the doors are closed for tourism, both from outside as well as for Chinese tourists going abroad. Very ang pinapayagang lumabas. But domestic tourism in China is booming. They just had their national holidays. Yung national day nila, yung tinatawag na Golden Week, isang linggo yan. And in this case, it was 8 days kasi meron pa isang China festival na dinagda. The reports were 600 million Chinese were traveling within the country. And so far, naiwasan nila na magkaroon ng second karoon ng clusters. So back to your question, unfortunately, that is wishful thinking right now. Hindi basta sa China, ang pinapayagan lang ngayon yung merong mga work visas na yun nga, stranded nga yung mga 300 to 400 dyan sa Pilipinas na bumalik
ito, of course, mga diplomatic assignments. But ordinary tourists, unfortunately, the doors are still closed right now. Opo, Ambassador, may tanong pa rin po yung iba pa rin ating kasamahan sa media, if I may, Ambassador. Tanong po mula kay... Yes. Thank you, Ambassador. Tanong po mula kay Belia Carriazo ng Daily Tribune, ilan daw po yung mga stranded na seamen sa China? Well, we've been still flexible and we're still trying. But it's right now. We counted at least 70, but meron pa rin dumarating minsan na barko, and we get reports that there are Filipinos there. So it's flexible. That's why I said it's roughly less than 100. Meron na nakauwing isang grupo just last month, and in the case of some of the seafarers, they were waiting for several months off the coast of southern China because ang policy ng China noon was not to allow yung mga seafarers to get down, to disembark from their boats because pinag-iingatan nila yung tinatawag na imported cases. So pumayag rin on an emergency basis, nakababa yung mga seafarers na yun na nagsuot ng PPE. At saka, of course, nag-swab test, and then diretso sa aeroplano, and then papauwi sa Pilipinas. And some of the others, they were able, some of the shipping companies were able to put them together in one boat, tapos hinatid sa port sa Manila. So there have been cases already. The only ones remaining are now several dozens, no? And that's what we're preparing for. But we're prepared for roughly 100 or so. We'll see if it will grow further, pero one repatriation flight should do it. Po, Ambassador, last question na lang daw po, gaano daw po karami, in case lang po, na vaccine ay papamahagi at kung libre daw po itong ibibigay sa Pilipinas ng China? We're not there yet. Hindi pa malinaw yung kasagutan dyan. Pag-uusapan pa yan. Pero the Chinese have put us on a priority basis. And I think kasali dyan yung mga ASEAN countries. And I think the Chinese, it certainly will not be for, for provision. At most, it will be at cost. Pero on exactly the price and all that, it's still subject to negotiations and more talks. So, stay tuned. Okay. Ambassador, kunin ko na lamang po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung ating mga kababayan na naandyan sa China. Well, so sa mga nandito sa China, we have asked them, if they have any problems, keep in touch with the nearest consulate or with the Philippine Embassy. Malaki in China, kaya we have several, the Philippine Embassy in Beijing basically takes care of northern China, pero ranging Tibet and Sichuan in the west to Shandong and the north and Liaoning in the north, or Jilin. So, how sa embassy? Then there's the consulate in Shanghai, the pair of those in eastern China. Meron tayong consulate sa Xiamen, meron din tayong consulate sa southwest China, sa Chongqing. We asked the Filipinos in China to contact the nearest, keep in touch with the nearest consulate if you have any problems. As for the seafarers, or kung sino yung nasa barko na dumating sa China, hindi pa namin alam, feel free to contact us right away. We have both online or through cell phone or direct to the dearest, and we'll provide assistance. Of course, the Chinese have been very helpful, the Chinese authorities. Gusto ko lang iliwanag uli na mahusay naman ang kondisyon ng mga Pilipino dito. Ang problema lang nga ay madaming nagtatrabaho dito pero hindi makauwi, no? Dahil kulang ang flights or mahal ang tickets, and because yung mga quarantine protocol on both sides, no? Kung umuwi ka, 2 weeks sa Pilipinas, quarantine. Pagbalik mo dito, 2 weeks ka rin quarantine. So, halos isang buwan ka agad, maubos. So, yun lang, hinihintay namin sanang mahusay ang kondisyon sa China in terms of the pandemic, pero hinihintay namin mahumusay din sa Pilipinas at sa ibang bansa para noon
maka-achieve ng normality. Dito sa China mismo, I think the Filipinos are actually in a safe condition. They can now move around. Of course, they still have to observe the basics, no? Wear the mask, social distancing, hygiene. So, ang overall message ko lang sa mga Filipinos dito, mag-ingat pa rin. While the conditions have improved in China, we still have to maintain our vigilance so that we can stay safe and in good condition. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon, Ambassador Jose Santiago Santa Romana. Sa gitna po ng pandemya, isa rin sa matinding problema na ating kinakaharap ang laganap na korupsyon. Kaya naman po upang alamin ang update sa mga investigasyon kaugnay sa katiwalian, makakausap po natin si PACC Commissioner Grego Bellica. Magandang araw po, Commissioner. Magandang araw po, Ma'am Rocky. Magandang araw po sa lahat na nakikinig sa atin sa buong bansa. Opo, Commissioner, unahin na po muna natin yung mga katanungan ng kasama natin sa media. Basahin ko lang po, tanong mula kay Laila Salaveria na Inquirer. Representative Mike Defensor said Commissioner Bellica should reveal the names of congressmen allegedly involved in DPWH corruption instead of making blanket accusations that are unfair to the lawmakers. What can you say about Defensor's statement? Tama ko yung sinasabi ni si Congressman Mike Defensor na hindi po lahat ng congressman involved sa korupsyon. Pero hindi lahat malinis. Ito po ay based dun sa mga investigations namin. Unang-una, ang inimbestigahan kasi namin DPWH, pero hindi naman kami pwede magbulag-bulagan sa mga nakikita namin sa pag nag-iimbestiga kami. Ang jurisdiction po namin DPWH, not Congress. So we are in our reports, nakukuha po namin yan and binibigay po namin yan sa appropriate agency at sa Pangulo. Doon po kami bibigay ng report. Now, as to the names, ganito po yan eh. I don't wanna do blind items or make a bulletin board or a noise board of our investigation. Dahil kung sasabihin ko kung sino ang aming mga iniimbestigahan bago pa sa inquiry or sino ang aming mga suspects bago pa sa inquiry, di para ko pong sinabi dun sa huhuliin na siya. At that will compromise the investigation. Our reports will be submitted to the President and to the appropriate agency and courts to conduct the investigation.